Lakasan mo. Lakasan mo. Ang mga lugar na adunay pedestrian crossing. Pero, pulis na lang Ano? okay na yan? Sige pa. Labang kung ang tabok na ayaw tabok kung ang tabok na pinyas ka. Ano nga? Ikaw? Ano to? Nakatabok. Nakatabok na pinyas. Kaaktan sa kuwa. Yan, pinyas. Tagayon na lang sa pagtabok. Ano to? Kung wala. Kung wala, kakas sa tabok, huwata, ang tabok, nasa niya mo for this. Nakakatuwa. Ikaw gusto mo tabok, tisita ang switch na, bakit sa mga poste nga, nahimbutangan sa mga traffic lights. Note. Ano? Hindi ko mabasa eh. Ordinance. Or, paglalinamin sa syudad numero 1262. Bisaya. Hindi ko alam Bisaya ng 1262. Usa. Duha. Unang, duha. Ganyan. Oo, okay. Mao ang anti-jaywalking nga, nagdili sa pagtawag sa, ano yun? Kalsada. Ay, Kadalanan. nga dili mo sabay sa pedestrian lane. Ang mga malapason, adunay, ano yun? 20 o magservisyo sa lungsod o tulo ka oras. Galing! Ano? Galing mo pala magbasa sira. Ganun lang ginagawa.